Mga awit Kapitulo 8. O Panginoon, aming Panginoon, pagkarilag ng iyong pangalan sa buong lupa. Na siyang naglagay ng inyong kaluwalhatian sa mga langit. Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong itinatag ang kalakasan, dahil sa iyong mga kaaway, upang iyong patahimikin ang kaaway at ang manghihiganti. Pagka binubili ko ang iyong mga langit, ang gawa ng iyong mga daliri, ang buwan at ang mga bituin na iyong inayos. Ano ang tao upang iyong alalahanin siya? At ang anak ng tao, upang iyong dalawin siya. Sapagkat iyong ginawa siyang kaunting mababa lamang kaysa Diyos, at pinaputungan mo siya ng kaluwalhatian at karangalan. Iyong pinapagtataglay siya ng kapangyarihan sa mga gawa ng iyong mga kamay, iyong inilagay ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang mga paa. Lahat na tupa at baka, oo, at ang mga hayop sa parang. Ang mga ibon sa himpapawid, at ang mga isda sa dagat, anumang nagdaraan sa mga kalaliman ng mga dagat. O Panginoon, aming Panginoon, pagkarilag ng iyong pangalan sa buong lupa. Mga awit Kapitulo 9. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, aking ipakikilala ang lahat na iyong kagilagilalas na mga gawa. Ako'y magpapakasaya at magpapakagalak sa iyo, ako'y aawit ng pagpuri sa iyong pangalan, o ikaw na kataas-taasan. Pagka ang aking mga kaaway ay magsisibalik, sila'y matitised at malilipol sa iyong harapan. Sapagkat iyong ay nalalayan ang aking matuwid at ang aking usap, ikaw ay nauupo sa luklukan na humahatol na may katwiran. Iyong sinaway ang mga bansa, iyong nilipol ang masama, iyong pinawi ang kanilang pangalan magpakailanman. Ang kaaway ay dumating sa wakas, sila'y lipol magpakailanman, at ang mga syudad na iyong dinaig, ang tanging alaala sa kanila ay napawi. Ngunit ang Panginoon ay nauupong hari magpakailanman, inihanda niya ang kanyang luklukan para sa kahatulan. At hahatulan niya sa katwiran ang sanglibutan, siya'y mangangasiwa ng karampatang kahatulan sa mga tao. Ang Panginoon naman ay magiging matayog na muog sa napipighati, matayog na muog sa mga panahon ng kabagabagan. At silang nangakakaalam ng iyong pangalan ay maglalagak ng kanilang tiwala sa iyo, sapagkat ikaw, Panginoon, ay hindi mo pinabayaan sila na nagsisihanap sa iyo. Magsiyawit kayo ng mga pagpuri sa Panginoon, na nagsisitahan sa Sayon, ipahayag ninyo sa gitna ng bayan ang kanyang mga gawa. Sapagkat siyang nagsisiyasat ng dugo ay umaalaala sa kanila, hindi niya kinalilimutan ang daing ng dukha. Maawa ka sa akin, O Panginoon, masdan mo ang kadalamatian na aking tinitiis sa kanila na mga nagtatanam sa akin, ikaw na nagtataas sa akin mula sa mga pintuan ng kamatayan. Upang aking maipakilala ang iyong buong kapurihan, sa mga pintuang bayan ng anak na babae ng Sayon, ako'y magagalak sa iyong pagliligtas. Ang mga bansa ay nanggahulog sa balon na kanilang ginawa, sa silo na kanilang ikinubli ay kanilang sariling paa ang nahuli. Ang Panginoon ay napakilala, siya'y naglapat ng kahatulan, ang masama ay nasilo sa mga gawa ng kanyang sariling mga kamay. Higayan, Sela. Ang masama ay mauuwi sa Sheol, pati ng lahat ng mga bansa na nagsisilimot sa Diyos. Sapagkat ang mapagkailangan ay hindi laging malilimutan, ni ang pag-asa ng dukha ay mapapawi magpakailanman. Bumangon ka, O Panginoon, huwag manig ang tao, mahatulan ang mga bansa sa iyong paningin. Ilagay mo sila sa katakutan O Panginoon, ipakilala mo sa mga bansa na sila'y mga tao lamang. Sela.